Hello all, we'll start at exactly 9 p.m. Hi, Ruth. Good evening. Ano pa nandito? So, hello, Kent and Ruth. Good evening. Ayan, good evening sa inyong dalawa. And I will just call LJ din. Paano nga ba dito? Invite. Ano ba mag-invite? Kalimutan ko. Ayun, invite. Game na. There. Do you guys hear me loud and clear naman? Okay naman ang audio natin. Okay, very clear. Okay, good job. So mag-start na tayo habang inaantay natin si LJ. So welcome everyone to our 16th episode na, yehey, ng Work From Home Be Awesome webinar. So, this is where we teach you skills on how to work from home. Katulad naming dalawa ni LJ. So, you can have time and financial freedom doing what you love to do. So, gusto niyo spend yung time with your family or with your friends, you will achieve that if you're working from home. Hello, LJ. I will unmute you. Ayan. Hello. Hello, everyone. Meron na ba? O baka tayo lang? Nandito naman. Meron. Si Kent at si Ruth. Ayan. Puro team replay yung iba. Hi, Kent. Hi, Ruth. Where are you from? Oo. Kayong dalawa, no? Cavite. Wow. Wow, naka-fiber ka ba dyan? Parang buong Cavite ata naka-fiber na eh. Ay, ganon? Ang social naman nila. Oo, parang konti na lang na lugar yung hindi daw. Wow, kasi pagbagong raw nga ata yung mga linya, available agad ang fiber internet. Ah, Globe, si Ruth. Ah, Globe. May fiber na ang Globe ha, di ba? Oo, kami, sa Davao. Oo, may mga advertisement sila, parang world-class internet, ganyan. Mm-mm. Bacolod. Ayun, wow! Bacolod City si Kent. Hello, Kent, from Bacolod. San ba yung Bacolod? Malapit ba yun sa Davao? Hindi ako magaling talaga sa geography. Ako din, hindi ko nga alam. Nagulat ako. San kayo yung Bacolod? Sa Luzon, Visayas o Mindanao. Sorry, hindi kami magaling sa geography. Pagka mag-geography ako, palaging tinitingnan ko muna sa Visayas. O pareho. Visayas. Davao, Mindanao pala, no? Magkakaintindihan kami nito ni Kent sa local language. Oo, sa Visayas pala, mga hindi magaling. Hello, Joel! Hi, Joel! Ayan, so yun, nagkikwento na ako sa kanila, LJ. Yan, kung para sa itong Work From Home, Be Awesome webinar natin. So sabi ko sa kanila, yan, we teach them how to work from home so they can have time and financial freedom doing what they love to do, kung saan man nila gustong spend yung time na yon. Bahala kayo. Ganyan. Oo. Oo. Kung ako mahilig ako matulog, ganyan. Eh di yun, ganon. Ako din. Matulog, oo. Ayan. So mag-introduce kaming dalawa ni LJ. So
I'm Tasha. I'm a techie virtual assistant. Ayan. So, I help online entrepreneurs with setting up their sales funnels, landing pages, and podcasts so they could focus on what they do best. Ayan. And then, if you want to check or follow my journey on working from home as a work at home mom, yan, you can check my website dyan siya at mommytasha.com. Yan. So, pag hindi ako nagwo-work, ay sumobra. I love to sleep and I love to eat out with my kids. O, di ba? Ayan o, LJ, ikaw naman mag-introduce. Ayan. Hi everyone. So my name is LJ. Real name is Elizar Jose. So yun ang tawag sa akin ng mga online friends ko saka sa work din dati. So nag-resign ako since December. And then business partners kami ni Mami Tasha sa Work From Home Be Awesome Mentorship Program na course. I specialize naman din sa WordPress websites gamit ang Thrive Teams, Lead Pages, ClickFunnels din for mga sales funnels, and then email marketing automation then hindi nagsusulat ng email, yung nagsiset up lang ng workflow. Then, social media din, management. Medyo bago pa lang ako sa ads, kaya marami akong tinatanong kay Tasha kasi may experience siya dyan. And aside from that, nag-venture na rin ako sa mga chatbots. So, ayun, chatbot is cut old word. Hindi, iba yung well, medyo parehas, uh-oh, pero mas advanced yung amin. Ah, di mas maganda yung sa inyo? Ang mahal ng single nila, nakita ko, 2,000. Oo nga eh. Magganon nga tayo. Oo, tapos ano pa ba? Yung website ko, elizarjose.com, and then yung Facebook page ko, Coach Elizar. So, yun lang. Ayan, so i-follow nyo kami, yehey. Ayan, so today, we'll share with you yung top 5 things that we learned sa Wealth Summit 2017 of Brother Bo. So ito kami, wala kasi ako makita ibang picture natin na tayong tatlo lang. So kasama si Jomar. Work eh, nasama si Jomar, na-plug si Jomar sa ating webinar. Ayan, so ako yan, numunguya pa ako ng merienda namin dyan sa Wealth Summit. Ayan. And then, the theme for Wealth Summit 2017 is Wealth Attraction daw. Ayan. So, to start off our webinar, we would like to ask you a question. So, what are you attracting in your life? So, what do you want to attract in your life now? So, ito yung nakalagay dun sa booklet natin sa Wealth Summit nung binasa ko. So, mamili ka daw. Is it prosperity or poverty, happiness or worry, or thankfulness, or ungratefulness? So, it starts with you. So, ikaw ang mamimili kung ano yung gusto mong i-attract sa life mo. Parang yung ano yon, yung the secret, yon. So, ikaw ang mag-a-attract ng kung anong gusto mong makuha sa life mo. So, ang question namin sa inyo, ilan na ba tayo? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, lima na ang ating viewers. Yay! Kakausap ko lang kay Rich. Hahabol daw siya. Oo, sabihin mo nga, supportahan niya tayo. Oo. Ayan, so, do you want to attract wealth in your life today? Ayan, hindi kasi tayo pwede mag-concert dahil nasa tayo, nasa Zoom webinar, pero doon sa Wealth Summit may parang concert. Yung prayer nila doon is Yung worship. Oo, worship. Ang saya, no? Oo. Pag umatend kayo ng feast, weekly ganun yung ninyo, ganun yung vibe ninyo. Hindi nyo kailangan mag-party-party sa mga Valkyrie or sa mga mamahaling bars dyan or kahit sa mga cheap na mga party. Mag-feast lang kayo, nagpa-party kayo every week. Oo, kasi libreng concert doon. Oo. So, answer nyo nga kami sa chat kung yes or no. Do you want to attract wealth in your life? O diba, may ganun parang Brother Bo Sanchez lang. Sabihin nyo sa chat kung gusto nyo ba maging wealth magnet. Kung hindi, sige, goodbye. Pwede na kayo umalis. Goodbye. Parang client lang yan pag ayaw makinig. Okay, goodbye. Diba, pag ayaw kang pakinggan, okay, goodbye. Ayan, yes na yes daw, sabi ni Ruth. Ayan, yes. Tama, ayan, maganda. So, yan. So,
It's great na you're here sa webinar namin. So, this is your first step in attracting wealth to your life. Kasi wala kayo doon sa Wealth Summit. So, isha-share namin sa inyo yung mga natutunan namin doon sa Wealth Summit. Yay, hey. Pero, syempre, ang ano, konti lang yung masishare natin kasi 1 hour lang ang ating webinar. Yan. So, we'll share with you yung 5 important things that we learned dun sa Wealth Summit 2017. And me and LJ, we hope na you put your learnings from this webinar to good use. Oy, may picture akong ganito. Wala kang picture na ganito, LJ, hindi ko nakita. Saan? Oh, wait. Ito, yung sa Wealth Summit. Yung ID ah, wala pa. Yung notebook. Ayan. Sandali. Sige, magpo-post na din ako. Oo, sige. Ayan. So, yan. So, mag-ano na tayo. Mag-start na tayo sa ating number one. Ayan. So, number one daw na pinaka-natandaan namin ni LJ. Ayan. Kaya tingin kami ng tingin ng damit nung nagpunta kami sa podium. Nung Thursday pala yon. Thursday. Kasi yung sa freelance blend. Yon, so change appearance. So syempre may ibang magsasabi sa inyo, ay hindi naman totoo yung ano, dapat maganda yung itsura ko ganyan. Kasi pero whether we like it or not, sabi ni Arun, si Arun yun, no? So oo, Arun. Brother Arun. So whether we like it or not daw, physical appearance is important. Nakita ko rin yun kay Tony Robbins, kung pina-follow niyo yun, si Machong Tony Robbins. Yan. Sinabi niya rin yun. Sabi niya, ano, appearance is important daw. Kaya pag nakita pala natin si Tony Robbins, palagi siyang naka-slacks at saka naka-ano, no, long sleeves, pero ni-roll up yung long sleeves. Oo, yun. So if you look good daw, you will feel good, and if you will feel good, you'll do good din daw. So, hindi naman natin kailangang maging super fabulous, ganyan. Yung mga may pearls pa, ganyan-ganyan, di ba? Hindi naman kailangang super fabulous yung style, but you still need to look presentable, especially kung makikipag-usap kayo sa client nyo kapag video call, di ba? So, hindi pwedeng nakaduster lang, ganyan. Ikaw ba, yung susuot mo pag nakikipag-usap ka sa client? Ano, kahit collared shirt lang, tapos naka... Yung, basta yung pangtaas lang yung nakikita. Oo, tama. Oo, di ba? Ako naka-t-shirt lang, ganyan. Kasi kapag ka sa bahay, di ba, mainit, walang aircon. Mm-hmm. So, nag-ano lang ako, sleeveless. Pero pag may client, may sleeves na shirt, ganon. Pero usually, ano, hindi ako pumapayag ng video call. Oo, audio lang. Then, audio call lang tayo, ha? Ganon. Ayan. So, meron kami example dito. Ito si, sinong nakakakilala kay, ano, kay kuya? Ayan. Sino may kilala dito kay kuya? Pasabi nga sa chat kung anong name ni kuya. Yan, sabi ni Ruth. Si Steve Jobs. Yan, di ba? So, ang nare-remember natin kay Steve Jobs is itong, ano, itong damit niya na to. Yung palaging naka-turtleneck, na long sleeves. Ayan. Pero before he transitioned sa ganitong damit, ito muna siya. Ayan, nung nanghihingi pa siya ng pera for Apple, o diba? Nanghihingi pa siya ng mga investors for Apple, ganyan. Pero okay na rin to, no? Yung first, na yung ngayon, yung latest niya na style, kasi mukhang kagalang-galang pa rin naman, diba? Oo. All throughout sa lahat ng keynote presentations niya, di ba, pag nagla-launch ng product ang Apple, ganyan palagi yung suot niya. Di ba, parang pinakita sa atin from 2008 or 2009 until yung pinaka-last niya. Oo, na parang palaging ganyan talaga. Oo, palaging ganyan talaga yung damit niya. So, ano, tama ang concept ni Dexter's Laboratory. Alam mo ba yun? Nanonood ba? Oo, yung diba? Cartoons dati, everyday, parang parehas yung suot. Oo, favorite ko yun. Di ba yung nasa ano niya, everyday yun yung palagi niyang suot. Yung nasa, ano yun, nasa closet niya, palaging yun ang damit niya. So, yun, kapag pala sinunod ko siya dati nung bata ako. Ayan. Uh-oh. And then, ito pa, may isa pa, si Mark Zuckerberg. O, tama ka, Ruth. Ayan. Ayan, Ruth. Zuckerberg din. Pero pag, you read our mind. Oo, pero pag nagbi-business deal siya, nakasuit pa din siya. Pero lahat ng talk niya, katulad kay Steve Jobs, diba, ganyan. So, ang plano namin ni LJ, bibili kami ng t-shirt 10, gano'n. Isang t-shirt. Oo. Para sa lahat ng makikita nyo kami, gano'n yung damit namin. O, diba?
Tapos isi-share din natin yung ano marketing strategy natin sa shirt mamaya. Oo, mamaya ikaw mag-share nun sa huling-huli. Huwag mo kalimutan kasi makakalimutan ko. Ah, sige. Kasi wala sa kopyaan ko yun. Ayan, so nagdi-dress up pa rin si, ano, si Kuya Mark at si Kuya Steve Jobs. Yan. Ayan. Mm-hmm. So, pero they have their parang branding na nila yan. So, pag gantong t-shirt, nakita ko si Mark Zuckerberg. Pag gantong ano, long sleeves na black, ang naalala agad natin si Steve Jobs. Tapos dun sa Wealth Summit, ano naman daw, pagka si Toots Paloma naman daw, Banks. Kasi hindi ko nilagay yung picture niya dito. CEO siya ng Great Image. So, nag-talk siya about yung photography business niya, paano naging nag-i-endure during this time na meron ng, you know, smartphones and then manamamatay na yung mga photography businesses. Pero sila nag-i-endure pa din. So, parang nagbigay siya ng talk about how she values her employees tsaka yung mga tao niya for, you know, growth. And then, yung of course, yung personal brand niya, yung Bangs niya. Na sa lahat ng picture, Bangs. Meron siyang Bangs. Oo, makapagpa-Bangs na nga rin. Kasi ang hirap kasi, ang hirap ayusin ang Bangs. Ayan. Mm-hmm. So, ito na yung number two natin. Number two is pay yourself first. Ayan. So, usually ang nare-recommend nila, so, una muna yung savings mo. 10% savings, 10% yung tithe, and then 80% yung expenses. Pero alam ko iba yung formula ni Brother Bo, no? LJ. Ano? Oo. 20-10. Oo. Oo, yan. 10-20-70, 10% tithes, 20% savings, then 70% expenses. Pero depende kasi sa'yo yun eh. Oo, depende nga sa'yo yun. And depende sa, siguro sa sweldo mo rin. Kasi kunyari, ano, hindi ka siya yung 70% for expenses, eh di gawin natin 80%. Ganyan. Oo. si Brother Bo naman, alam ko parang sa kanya 90%. Tithes na ata, then 10% na yung binibigay. Ah, sorry, 90%. Oh, tama, 90% yung tithes, then 10% lang yung kinikip niya ata. Oo, tama. So, ganyan. Wish natin na umabot tayo sa ganyang level, di ba? Mm-hmm. Tama. So, alam namin ni LJ, palagi niyo itong naririnig. Di ba? Kasi parang lahat ng financial blogs na nakikita ko or yung mga libro rin ni Chinkitan, palaging kanto sinasabi nila. So, you need to pay yourself first before anything else. Ganyan. Pero yun nga, it's true at yan yung secret ng mga mayayaman talaga. Ganun. So kailangan unahin mo muna yung sarili mo bago si ano Meralco. Pero wag naman yung mapuputulan ka ng Meralco. Oo naman, i-adjust niyo naman based on you know your current situation or needs. Pero dapat yung magiging adjustment magiging positive siya, parang mas magiging mas marami na yung savings, mas marami na yung tithes, tapos in time mas magiging konti yung expenses niyo, yung percentage. Oo, tama. And then yung sa tithe naman, ano, nag-start ako noon sa Kerigma family kasi sabi ni Brother Bo, 'di ba, yung the more na mag-give ka, mas madami ring bumabalik sa iyo. In fairness, totoo naman siya kasi dati nung nag-start ako na mag-tight, nasa call center pa ako nga noon, full-time na trabaho, 'di ba? Tapos yung sweldo magkano lang eh. Ngayon, work from home na, o 'di ba, dollars. Oo. Diba? Same experience November 2015, nag stock market seminar ako kay Brother Bo and then nag-attend na rin ako ng fees, so doon na rin ako nakapag-tight. Ngayon, same kay Tasha, 'di ba, naka-credit card na tayo kay Kerigma family. Para hindi makakalimutan. Oo, automatic na siya. So, since then, yun, parang nagpo-pour na rin yung blessing. Nakapag-resign ako and got the clients. Yung ano pala, yung attraction na yan. Nung December, as in super pray ako, parang inaano ko talaga yung mga magkaroon ako ng mga clients, para everyday iniisip. Mm-hmm. And then ngayon, parang everyday na sila akong kinokontakt, di ko na kaya sila lahat. Oo, mamaya kaya, may kakausapin ako, tingnan natin. Oo, ako din nga, may 11 o'clock ako mamaya. Oo, ako 1:30 a.m. Oh my God. Para wala kasi maingay, di ba? Para ano, hindi magka-bloopers, katulad dun sa CNN video, BBC. Oo,
BBC ata, oo. Oo, diba? Nakatawa yun. Oo. Ay, o nga pala yung about sa tights din. Pwede rin, feeling ko, pwede rin siguro yung mga tulong-tulong mo. Kunyari, yung sa gaya ng baby namin, I consider it as tight din kasi nakakatulong ka sa, ano, sa peers mo, gano'n. So, kunyari, yung pagkailangan ng anak niya, kunyari pang tuition fee, ganyan, di ba? Oh, anything na makakatulong, parang it hindi naman sa sasabihin natin either charity or donation yung pagtulong pagtulong sa ibang tao, but it's really helping them. Kuwari, yung I mean nangangailangan yung isang family member and then magbibigay ka or may pautangan ka diyan, o di ba? Nagro-run ka ng pautangan business. Ay ba na 'yon, pautangan business. Mahuli tayo. Joke. Ano? joke lang. Ayan. And then yung third natin is spend less. Ayan. So, para ano, magkasya ang budget natin, ganyan. So, sabi ni Arun, you need to spend less. Only buy what you can easily afford. So, maganda yung concept na sinabi niya dito, yung ano, yung kurot at dakot, ganyan. So, pag kurot, yung konti lang, okay lang, kahit hindi masyadong pag-isipan, ganyan. Pero kung dakot daw, yan, kailangan i-delay mo muna yung purchase, ganyan. Tapos, check mo muna yung priority mo. Ganyan. So, ganito ako mag-check ng priority ko. Tanin, ayan. So, ayan. So, kunyari, pagka mga more than 2,000 pesos yung gastos, ganun. So, iisipin ko muna. Ah, meron na ba ako nung ano, nung healthcare, ganyan. Tapos, na-complete ko na ba si life insurance ko, ganyan. Tapos, nabayaran ko na ba ang lahat ng mga utang ko, ganun. Pag hindi pa, ganon. So, hindi muna ako gagastos kung hindi ko talaga siya kailangan. Ayan. So, bakit ano, bakit 2K ang aking dakot? Kasi ano, yung 2K for me, 2,000 pesos, hindi dollars ha. Pesos. Oh, dollars pesos. Yung dakot nila. So, yung 2,000 pesos, pang ano na kasi yun, pang tuition fee na ng baby ko, di ba? Tuition fee every month. Or yung plan ng healthcare, so ganun din yung monthly niya, or yung life insurance din halos 2,000 to 3,000 pesos lang yon. So, pinag-iisipan ko muna kung ano, kurot ba siya or dakot for me. Tapos itong ladder na to yung tinitingnan ko para maaalala ko siya palagi. Ikaw, LJ, ano yung ano mo, yung dakot mo? Siguro yung ano, pinakamahal na kasi yung phone plan ko. Oo. So, tama ba? Oo, kasi same siya sa internet na 1799. Siguro mga ganun din, 2,000 siguro. Yun ay malaki na yun sa akin kasi basta malaki na siya, nasa 2 na siya eh, hindi na siya 1. Tapos sabi, mababayaran ko na yung ano ko, yung phone plan ko using this 2,000. Masakit, 'di ba 'yan? Oo, 'di ba? Tama. Ganun. So, yun, isipin niyo kung ano yung kurot daw at yung dakot ninyo. Ayan. Mm-mm. And then, oh, ito, ikaw magano nito, LJ. Ikaw mag-explain itong 10-minute a day meditation natin. Okay. So, for the 10 minutes a day na meditation, ito yung parang unang tinuro sa atin. Yung first day ata to, ni Brother Didoy. So, every morning when you wake up, you will do the 10 minutes a day na meditation. So, for the 10 minutes a day na meditation, meron siyang 3 parts. So, first 3 minutes is for gratitude. So, meaning ng gratitude is that pag wake up mo pa lang, then you start your 10-minute meditation, mag-thank you ka na. So, thank you God for giving you another day. Nagising ka, di ba? Hindi ka nakatulog permanently. So, and then thank God for giving you a great day. So, kahit start pa lang ng day mo, parang sinasabi mo na or ina-attract mo na magiging great yung day mo kahit, you know, basta magiging great siya, kailangan siya i-attract talaga para yung nasa mind setting din siya eh, parang you're only looking forward for the great things for that day. Kaya siya magiging great. And then next, you thank God. Sadali lang, LJ, yung sa gratitude. Okay. Nung nag-work ako sa call center, pag ano, pagka yung magbi-business review na kami. Kasi every week yon yung business review. Pag day ng business review, palagi ako nagaganyan. Thank you, Lord, for giving us a great day. Kasi ang great day sa akin yung wala kami business review.
Kasi nakakatakot na iisip sa client, di ba? Nako. Tapos tama. Pag yung stats namin, edi sasabunin kami. Di ako rin masasabuhan, ganyan. So yun, pag ginagawa ko yan, nakakancel in fairness ang aming ano, business review every week. Wala ba akong kailan, o wala akong kakilala dito? They will agree to that. Oo. Ganun, thank you Lord for giving us a great day. Ganyan, no? Tapos cancel ang business review. Yehey! Ganyan. Wow, magiging parang siguro sa mukha ng peers mo, parang ka naging magician doon. Oo, di ba? Every week kaya pag ako yung attend canceled. Nagdadasal ako talaga. O, di ba? Sa akin na kung ano yung pagdarasal nyo pag sa umaga. Ganyan. Oo. O, ang next okay. natin, ayan. So next, ito pala, thank God for giving you a new client or work today. So kung, yun nga, yung parang sa akin nga dati na parang wini-wish ko talaga, parang, yeah, parang pinaprophesize mo nung time ko na, yes, magkaka-client ako today, kahit, you know, it's paminsan wala or paminsan meron or paminsan wala talaga, wala akong na-set up na call or anything. So since pinaprophesize ko siya matagal na, ngayon, parang, ano na, kahit tulog ako, ginigising na ako. Oo, wala lang time matulog, kaya basta, so yun, kaya ipapas ko na siya sa mga interns namin. Oo, tama. Tapos pag kunyari ako, katulad kahapon, kagabi siguro, sabi ko, parang nakalimutan na ako ng client na to, wala pa siyang task na binibigay sa akin, ganon. Sinasabi ko, Lord, sana maalala ako ni ganitong client, ganyan. Super effective yun, di ba, no? Tapos oo, magpa-follow up ka lang. Oo, hindi nga ako nagpa-follow up eh. Kay Lord lang ako nagpa-follow up. Lord, client ko, ganyan. Tapos biglang pagising ko, may bago na akong task. O, di ba? Okay. So, yun. Wow. Diba? So, oh, congrats. Ano, oo, yun ang ano, yun ang mga technique pag nag-work from home. Lalo na pag kasi wala kang schedule kay client usually, di ba? Wala tayong set number of hours. Ako ba may set number of hours? Kasi na. Ako ngayon sa ibang clients, siguro half sa kanila merong set number of hours per week. Yun, ako wala kasi ayoko nang masyadong kinugulong. Ganyan. So yun. So, pagka may work lang, saka lang nila ako kontakin. Pero at least, in fairness naman, nagkakasya naman sila yung mga client ko na enough yung work, tsaka enough din yung ano, enough din yung kita. Wow. Okay, wow. Yes. Oh, yun talaga ang dapat. Yan. Okay. Oo, tapos next natin. Oo, malakas ako kay Lord. Sheila, lahat tayo malakas kay Lord. Oo. So next, after nung gratitude, doon naman tayo sa 3 minutes na grace. So you need to feel God's favor for you. And then tell God to embrace you or embrace other people. So para if you feel mo lang na nandyan si God within your presence, na parang nasa tabi mo lang siya. So parang tapos parang kausap mo siya or he's guiding you, you know, start of your day pa lang, na feel mo nandyan na siya. So parang okay na yung or kampante na yung loob mo, di ba? Tapos coupled with the previous 3 minutes na gratitude pa. Tama. So next, last yeah. na to. Actually, 9 minutes lang siya. So, sinabi lang siyang 10 minutes para, ano, para sa hindi weird. So, next 3 minutes naman is generosity. So, you need to visualize parang how every part of your day is going to happen. But focus on being generous. So, parang, yun nga, parang i-forward thinking mo yung sarili mo kung ano yung mangyayari for that day. And then, you need to be generous all throughout that day then. So, parang, in our case, how can you help your client today? Parang mag-iisip ka talaga na what else can you do? Or parang, siguro sa call center, parang in a call center perspective, na parang doing the extra mile. Hindi yung parang, sige, parang tapos na ito, ipaparan ko lang tong tracker para kahit 30 minutes lang yung ginawa ko, gagawin kong 1 hour, parang ganun. So, hindi siya pagiging generous on your end. And then next is, how can you help your family members today? So, magiging generous ka ba in terms of money or magiging generous in terms of household chores or helping them sa work nila or you know anything that you can be generous for na kaya mo naman. Oo. Tapos yun, di ba tayo LJ, ang gamit natin itong ano, work from home be awesome webinars para maging generous. To a lot of people. Oo, di ba? So, we're not just helping you
Yan, to get work from home, careers, ganyan. We're also helping ourselves. Kasi daw, pagka ano, generous ka or nagbigay ka, it triggers the reward center of our brains. Giving us a high. Ganun mga drug addict pala tayo, LJ. Mga good naman, good drug addict. Oo, ganyan. Better than the high daw of being on drugs, diba? So, ka, mag-webinar ka para hindi ka na-addict sa drugs. Addict ka na lang sa webinar, ganyan. Oo, so, actually, nung nag-webinar si John sa atin, high na high kami ni Rowella noon, na nag-chat pa kami, parang alas diba, dos, alas tres ng umaga. Oo. So, yun. Ano, you need to be generous yung mga naninigarilyo dyan. For example, di ba, maging generous para ano, may iba kayong high, hindi yung sa sigarilyo, ganyan. Oo, tama. Ay, meron pala akong isang pang slide. Ayan. What can you give? Ayan, so you can give time, money, knowledge, skills, or marami pang iba kung anong kaya mong i-give. Kunyari, maganda yung drawing mo, di ba, or yung painting mo, share it to the world, be generous to the world. Oo, or kunwari, work from home ka na ngayon, tapos sa office dati, magaling ka mag-makeup, edi mag-makeup tutorial ka for work from home moms, di ba? Oo, tama, magano kayo na, mag-Facebook live kayo dun sa ano natin, sa work from home be awesome group, no? Na mga makeup, or kung ano man yung hobby nyo, ganyan. Oo, or kung mahilig kayo mag-exercise, mag-share kayo naman ng exercise tips, lalo na sa mga from work from home, na mga couch potato na lang, kagaya ko. Oo, na kagaya natin. Ganun. Oo. Ayan, so marami naman ba kayo natutunan currently? So marami na tayo, yay! So we have ano... Ilan na ba tayo? Of course na. 9 na tayo. 9 na kayo. Yay! O, diba? Yay! Ayan, si Charm, si Beth, Eloy. Hello, Charm, Beth, Eloy. So, andito si Joel, si Kent, andito pa rin, nagaling, ano nga yun? Bacolod? Bacolod, yun, Bacolod. And Mimi, hello, Sheila. Ayan. Ayan, so next natin is, ito yung ano, pinaka, dati, alam ko na kaya siya dati, kasi nabasa ko siya dun sa isang libro ni, ano, ni Brother Bo, pero ni reiterate siya nung, ano nga ba pangalan ng doktor? Si Dr. Romy Paredes, ayan. Masaya siya, sayang hindi ka nagpunta dun sa talk niya, LG, ang saya-saya niya. Ang saya-saya. Mukhang busy ata. Oo, mukhang busy ata ako kay Jomar nun eh. Oo, busy ka nga yata nun kay Jomar. So yun, kung may ano, kung may matit, kung may one thing kayong ano makukuha from this webinar, piliin niyo siguro yung ano, yung number 4 at yung kanina, o kaya yung number 5 ito. So mamaya bago matulog, bili na ng calamansi or tomorrow pagising, ayan. Kasi ano daw to, magandang drink siya every day, yung calamansi. So, sabi niya ni Dr. Romy Paredes, so, take the calamansi drink first thing in the morning, pagising mo. So, after mo mag-meditate, yung 10-minute meditation natin, so, kuha ka na rin ng calamansi. Tapos, pag hiniwa mo daw dapat dun sa upper part para hindi mahiwa yung seeds, para hindi siya bitter. Ano ba yung Filipino ng bitter? Mapait. Ayun. So, para hindi siya mapait. Yan. So, squeeze nyo raw yung calamansi and then tanggalin nyo lang yung seeds. Yan. And then, drink it right away. Yan. So, first thing in the morning yan, on an empty stomach. So, hindi ka pa pwedeng ano, huwag ka munang iinom, huwag ka munang kakain pagising mo. Ito dapat yung una, yung calamansi drink. Yan. And then, take it pure daw. Don't add water, sugar, kasi magiging acidic siya pag nilagyan nyo ng any additives, yung calamansi. And then, important din, dapat kulay green pa yung calamansi. Huwag yung may yellow na. Di ba yung parang medyo nahihinog na? So, don't take the yellow ones. Dapat green pa yung calamansi na iinumin nyo. Ayan. And then, don't take anything else within 1 hour. So, kailangan nyong
mag-antay ng 1 hour bago kayo kumain or uminom ng water. Okay yun, Sheila, sa anemic, oo. Ay, ang galing ni Ruth. Drinking calamansi for oo, kanina. Oo. Ako kanina. Nagawa na pala niya. Oo, ako kanina. Second day ko palang kanina, pangatlo pa lang. Tatlo pa lang yung calamansi na kaya ko. Kasi kahapon maasim. Tapos ngayon maasim na naman. So, ano ba, Tash? Parang, ilang calamansi ang kailangan i-slice para makagawa ng juice? Kasi walang water or anything, di ba? Mm-mm. Parang hanggang sa maka 28 ka daw, sabi. 28 na calamansi for that specific morning. For the day, oo. So parang ang gagawin mo, una muna 2. Ang ginagawa ko, isa-isa lang yung dagdag. Kasi ang recommended nila is tigda 2 yung dagdag per day. Eh, naaasiman ako. So pwede namang tigi-isa lang yung dagdag. So first day ko, 2 calamansi. Second day, 3. Tapos bukas naman, third day, 4 na nakalamansi. Ganun. Ah, so parang i-ano ko lang. So i-slice dun sa top and then i-squeeze, tatanggalin yung ano, yung seeds. Yung buto, oo. Oo. And then yun na yun. Oo, yun na yun. Inuman mo na. Kahit kasha lang muna siya sa teaspoon, kasi of course, hindi siya kasha kagad sa glass, di ba? Kasi malaki yung glass. Oo. Nilalagay ko sa maliit na ano, na cup. Na cup. Para madaling, okay. Yung, ano, para madaling tanggalin yung buto. Seeds. Oo. Okay. Nakita ko ginawa din ni Pinky eh, nag-post siya. Oo nga eh. Yun, so ako, pang second day ko pala ngayon. So, masasanay ka rin daw, sabi ni Ruth. Oo. Ang asim kasi. Oo nga, iniisip ko pa lang. Parang ang asim-asim, 2 na kaagad. Oo. Tapos magdadagdag. Oo, magdadagdag ka pa per day. Okay siya sa ano, sa anemic, Sheila. Kasi yung sabi nung doktor, yung si Dr. Romy Paredes yan. Yung mga ganyan daw na ano, yung mga ganyan na bad, yung mga irregularity sa body functions. Kunyari yan, anemia or mas lalo yung mga immuno blah blah diseases, yung kunyari arthritis o kaya yung lupus, ganyan. Kasi may imbalance sa body mo. So, ito daw si calamansi, ano, makakatulong siya dun sa nutrients sa body mo para ma-fix yung imbalance niya. Ganon. So, try mo siya, ano, Sheila, yung calamansi drink. Tapos ipapatry ko rin siya sa mga baby ko. Siguro bukas, pagising nila, ipagkakalamansi ko din sila. Kasi maganda daw siya sa body. Yan. Kasi ano siya pala, si calamansi ay alkaline. Yan. Tapos yung mga, for example, yung mga cancer cells, they thrive on an acidic environment daw. So, ayaw nila ng alkaline. So, pag uminom ka ng calamansi na walang mixture ng anything, even water or sugar, magiging alkaline. Doon. So, dapat walang kahit anong mixture. O, dyan, nag-reduce ang weight. Gusto ko yan, Ruth. Totoo ba yan? Oo nga pala, no? Kasi yun yung ginagawa din ng tita ko, yung may cancer na tita ko. Pero nagdi-drink din siya ng alkaline water, tapos oo. hindi pwede i-ref. So pag nagaano kami, nag-grocery kami dun dati, para nag-hoard kami ng tubig sa grocery. Na alkaline. Tapos hindi, oo, alkaline water. Tapos hindi siya pwede i-ref or hindi siya malamig dapat. Tapos nagkakalamansi din siya in the morning. Oo, yun. So yun, mamamatay daw yung mga cancer cells. Ganyan. Gusto ko nga magpunta dun sa kanyang ano eh. Next time nga, pupuntahan ko siya, yung si Romy Paredes. Oh, wow, 10 kilos! Ay, bibili na nga ako ng ano, ng timbangan dito. After 6 months? Oo, oh, ano ba yan? Gusto ko, wait lang. O, kailangan. So, gawin mo na siya tomorrow, LJ. 10 kilos. Tapos wala kang ginawa, Ruth, na kakaiba. Yung calamansi lang ang ginawa mo. Baka nag-exercise ka naman din. Oo, ng ano. Hindi ka naman nag-exercise, ganyan. Or nag-diet. Walking every other day. Mag-walk ka na sa UP, ano, Oo, mag-walk kaya ako pagka hinahatid ko yung baby ko sa school. So, mag-walk pa ako ng konti pa. Ganyan. Oo. Oo, ayan. Ilang minutes ka nag-walk, Ruth, per day? One hour na walk. Oo. 15 minutes lang ako. 15 minutes lang. Ang tagal naman. Mga ano lang, tama, 15 minutes lang. Pwede na sa akin ng ano, 5 kilos muna yung mabawas. Oo. Ayan. So, yan na yung ano namin, yung top 5 things
para that we learn from World Summit 2017. Ah, kulang ang 15 minutes. Oo, 30 minutes. Kasi sabi nila dapat daw 30 minutes ang exercise per day. Yun yung sa mga nabasa ko, ganun. So yon, may questions ba kayo sa mga ano natin, sa mga live attendees sa Masisipag? O, di ba? Oo, may questions ba sa mga learnings namin? Oo, sa World Summit. Bakit wala kang picture ni Bo Sanchez? Ganyan. Si LJ Meron, di ko nakuha. kayong dalawa, ikaw tsaka si ako, Bo? Parang oo, wala ata. Ako, oo nga, wala nga ako nakuha ni Meron eh. Oo nga, kami ni Pinky. Sige lang, magaling naman tayo mag-edit eh. Edit na lang. So next, ano, next year, galingan nyo na. So i-apply nyo tong mga principles natin from the World Summit 2017. So para magkita-kita tayo sa World Summit 2018. O, di ba? Yes. Di ba? San galing sila ngayon? Galing ko parang na pang General Santos? Oo, kung saan province, oo. Oo. Oo, yung parang dalawang rows ata sila doon, 'di ba? Oo, ganoon parang isang tapos nung tinawag, isang barangay, grabe, dami nila tapos meron pang iba galing. Anong tama 'yun? Berlin or basta oo, mga ganun. Super abroad na mga 30 hours yung mga flights nila. Yes, oo. Ang lalayo. So kailan ang next summit? March uli siya, March 3 ulit. Parang pare-pareho siyang ano. Parang pare-pareho sa day. Oo. Basta sa 2018, oo. Thursday, Friday, Saturday. Oo. Nag-send na ata kasi si Brother Bo ng email. Na-receive mo na ba, Tash? Oo. Kasi hindi ko masyado tinignan. Ayan. Pwede na kayo mag-book ng tickets. Oo. Kasi mas mura daw. Mas mura nga siya ngayon. Kasi kung malapit na yung summit. Oo. So, magkita-kita tayo doon sa World Summit 2018. Sabi, bigatin daw ang mga guests. Baka ando na si Tony Robbins. Wow! Invite natin siya. Oo. Invite natin siya. Mala-concert din yung mga talk niya, di ba? Kailangan matalon-talon yung mga tao, ganyan. So, yun. Maganda, maano siya, maganda siyang experience. Tapos marami kayo matututunan. And then, next time, LJ, yung 3 days na yung kunin natin para ano. Oo. Kasi di ba mag-a-apply tayo sa, mag-a-apply tayo, di ba, dun sa business, start-up something ni Dean Pax. Oo, sa Shark Tank niya. Ganun. Oo. Oo. So, baka mamaya mapili tayo, nakakatakot, di ba? Ayan na naman, may dumadang airplane sa inyo. Ayan. So, yon, maganda yung ano. Pag 3 days kasi yung kinuha nyo, yung one extra day, usually, ano, kasama yung mga mentors talaga ni Bo sa business. Oo, mga bigatin. Oo nga, may dumaan na airplane. Noong isang araw, nag-airstrike ata sa Compostela Valley dito. Hindi ko alam, pero feel ko ang lapit kasi parang nag-launch ata sila ng mga missile or something. Ang ingay. Weird. Mga rebels ata or something. Basta takot kami lahat kasi akala namin World War ano na ba? World War 4 and World War 3. Weird. Oo, pero basta nakita ko na lang sa news kanina. Airstrike pala yung narinig namin. Yun. Tapos, may ilo-launch tayo katulad sa World Summit, LJ. Yung ask, anong gagawin nating title? Ask your mentors. Pwede ganun. Oo, pwede yun. Ask your mentors. So, bukas na namin ilo-launch yun. So, mag-post tayo, LJ, ng ano. Hashtag ask your mentors. Oo. So, magpo-post kami sa group natin sa Work From Home Be Awesome. And then, you can ask us anything under the sun. Basta tungkol sa work from home. Ganun. Or kahit ano. Basta we will try our best to answer your questions for that day na Wednesday. Siguro mga hanggang sa makakaya namin kung ilan yung kaya namin i-answer. Yun. So, lalagay na namin siya tomorrow ng mga 1 p.m. dun sa Facebook group natin. So, ask your mentors. Gawa ako ng ano, video sa Biteable. Baka gusto mo mag Facebook live tayo? Pwede rin tayo mag Facebook live. Oo, no. Masaya ay kaso ayoko na umikita yung mukha ko. Ako din. pag Facebook live nakatapat sa mukha mo yung camera, 'di ba?
Oo. So, pwede din, ano, video or basta kung, ano ba, sabihin lang natin na we're here to answer your ano question for that specific time frame, parang 1 p.m. to 2, ganun siguro. Oo, ganun na lang. So, yun. So, we will launch the Ask Your Mentors. Yay! Webinar na lang. Mahirap kasi webinar, Ruth. Kailangan palagi may presentation. Oo. Dapat prepared palagi. Oo, dapat prepared. Tapos kukuha kayo ng sign-ups, ganyan. Pag dun sa group, kahit kung sino man yung mapadaan yan. Oo, so, sino yung online. Oo, kung sino yung online or kung sino yung mag-aantay. So, i-announce na namin siya later sa ating Facebook group para alam ninyo. Ayan. And then, kung ano, kung maraming nag-a-ask, kunyari, hindi umabot sa time, then we can, ano, have an Ask Your Mentors webinar din. O, diba? Ang saya-saya. Oo. Oo. Yun. So, ganon. Pwede natin siyang gawing ganon. Yan. So, any other, ano, questions or concerns? Uy, 9:44 pa lang. Maaga tayo ngayon, in fairness. Mm-mm. Next time nga magpa-contest tayo pagka nakapagpa-print na tayo ng mga t-shirt, no? Oo, oo. Gusto ko sa akin pink. Naghahanap na nga ako dito eh. Tinatanong ko yung mga family members. May kakilala kayong t-shirt printing? Kasi may event ako nga sa Saturday. Oo, yun. Meron yata kaming dito sa kapitbahay. Che-check ko nga kung magkano yung t-shirt printing. At saka ako kasama na yung t-shirt kasi maghahanap pa ako ng t-shirt. Ganon. Oo, sana kasama na. Oo, sana nga kasama niyo. Yan, so wala naman silang question. So, 9:45 na. We'll have a replay naman of this on YouTube and dun sa vlog namin ni LJ. So, thank you so much everyone for attending the webinar and God bless you all. Kita-kita tayo sa Ask Your Mentors tomorrow, di ba, no, LJ? Oo, thank you everyone. So sa pag-attend, we appreciate it until now. Very loyal yung mga subscribers natin, Tasha. And then for our future webinars, paki-share na lang din sa mga ano ninyo para, you know, may matulong, may baka sakali may matulungan din kami, 'di ba? Yung life na ma-change din namin kagaya sa amin, nakatulong din yung mga mentors namin ni Tasha sa amin. Kaya ngayon, we're repaying the favor din. Oo, we're paying it forward. Ika nga. O, diba sa siya? Yeah. Paying it forward. Yan. So, thank you very much again, everyone. And see you tomorrow sa Ask Your Mentors. Bye-bye! Bye, everyone. Thanks again. Good night!